Perfect as fuck. Alright, tapusin na natin ang ating vlog. Unti na tayong pambandaan. Unting walk around. Holy shit. Alright, bye. Dito tayo sa pinakapaborito natin yung Shell. Napakaganda naman kasi talaga dito. Diba? Solid na. Aesthetic as shit. 79. Oh, si Kuya Noel, 1,000 na naman. 1,000 ka na naman. Hindi lang. Boss, oh, baka sakaling gusto mo kita. Thank you. Ay, oo naman, syempre. Oh, shoutout ko rin kayo. Kuha ka rin. Boss, salamat ha. Boss Will ng Shell dito sa Silang. Boss, shoutout. Boss, ingat lang ha. Ingat lagi. Boss Ren, ride safe. Mukha lang mabangis yung sticker natin pero mabait tayo. Good boy. Mineral kabuti yan ah. Suicide Squad. Marami ka na rin palang nakuha na ng stickers. Yan. Ayan, tama dun, oh. Yun. Yan, boss, thank you ha. Salamat ha. Visit ka lang doon, boss ha. Thank you. Ganda ng jersey eh, no? May jersey ba kayo, sir? Wala pa eh. Pero di bali kapag mag-comment ka sa YouTube, boss, bibigyan kita ha. Hindi pa kasi nag-aani yung... Lalamove lang, sir. Lalablog. Lalablog. Sige. Anong meron kang ano? Wala, sige. Pero wala pang content, sir eh. Wala pa? Pero may channel ka? Follow kita. Pero wala pang... I don't follow din natin siya. Pero kayo, ipapaalam mo kayo. Oo naman. Ha? Sige. Yan. Anong patingin ang pangalan, bossing? Charles po. Okay. Shoutout kay Boss Charles. Uchi LALAKBAY. Okay ha? Boss, ride safe ha? Speed Demon, motovlog. Yan, ito. Tuloy-tuloy lang. Boss, thank you ha, Boss Ren. Thank you. Si Kuya Noel ang Ingat po kayo sa biyahe, sir. thank you, ride safe din. Thank you po. Ride safe bro. Tutik ko na kayo. Oo. Sige boss. Ha? B4 lang, B4. B4S. Yes. Yan o, all-ins. Okay din. Grabe mga idol. Kung sino na nakadaan, alam nyo to, kung makadaan na kayo dito sa Santa Rosa, grabe lubak. Ang lala. Picture muna bago. Alright. Ngayon pag-usapan natin kung bakit Ducati ang akin napili. Woo! Need I say more, mga idol? Grabe. Okay. Wow. Yes sir. Nandito ako sa may Paranaque exit ba to? Sarap idol.
masasawa sa sound niya eh. Katunog niya, iba eh. Recently na parang kayo sa Fireblade ng Honda. Ang ganda rin. Ang ganda rin tol. Sana one day makatry tayo nun. What the hell, inabot kami. Hey, go. Malapit na. Maganda yung mamaya kapag tumigil na. Kapag tumigil na, maganda yung ano yan, picture nan. Boys, tingnan mo naman, umuulan no. Yeah. Ata na nga. Oh, na. Grabe. Ayan ba siguro? Nakapag ka na? Uy, namatay ilaw. Nakakarating lang namin. Check out the corgis oh. Ganda. Cute corgis. Hi. Gosh. Doggo house. Dahil nasaraduhan na tayo ng ilaw dito, so it's time to go home. Okay. No right turn, one way lang. One way lang. Eh no right turn eh. Pero sayang, picture. You know. Yun. Huh. How left turn doon? Here. Dito po. Dito. Alright. Gusto ko sana ma-picture dito oh, pag ano. I don't know. Peaceful oh. Yan naman. Ganda. Brings back memories. Yes sir, we are going straight. Ganda dito. Wow. Ingat at madulas ang daan mga idol. Alam mga ganyan tayo so
mag-ride ng gabi, no, idols. Sarap. Lamig. Isang wala na kotse. Sarap. Kung wala lang tayo lahat pasok bukas. Taas pressure naman. Mga crudo.